Gusto mo kumita ng pera, ito na ang sagot sa problema mo. I-download mo na ang Aurora Game sa Play Store at App Store mo. Ito papakita ko sa inyo kung paano. Ano to na? So ito yung Diamond Game. Kailangan nyo muna mag-register. Ilalagay nyo yung phone number nyo, yung password nyo, yung verification. Kung may referral code kayo, ilagay nyo rin dito. Pagkatapos yung mag-register, may daily bonus siya. Kapag nag-register kayo, may automatic 5 pesos kayo. Tapos, may daily free draw kayo. At ito yung games niya. Tignan nyo guys. So, ang dami. Dragon Tiger, Color Game, Toss a Coin, Guess Size, 88 Fortune Slots, Animal World. Grabe, ang dami oh. Tuturuan ko naman kayo kung paano mag-withdraw. Kiklik nyo lang to. At ibabayin nyo yung Gcash account nyo, Gcash name, Gcash number, at ilagin nyo lang yung password at makakapag-withdraw na kayo. Paano nga ba mag-cash in? Pipindutin nyo lang tong plus na to at pipili na kayo ng amount na gusto nyo. Babayin nyo lang din yung Gcash account nyo. So, pwedeng-pwede ka kumita ng pera dito sa pagiging agent. Pumunta lamang sa BR